A very typical and a normal day for me. Pagising sa umaga, panalangin. Proceed na po ako sa konting breakfast. First ko po na hanap buhay, pagbebenta po ng gift certificate. And then, during pandemic, may mga suppliers po ako ng egg. Ako po yung nagmamanage. Ang parents ko po, alam ko po yung pagod nila eh. Ayoko po nun na danasin nila habang sila po tumatanda po. Sabi ko sa kapatid ko, hanap tayo ng paraan. Nung nakaipon na po kami ng aking kapatid, kumuha kami ng bahay and then later on po yung sasakyan. Lahat ng ito ay aking gagawin, bulag man sa paningin. Dalawang taon pa lang mula ng isilang, dinapuan na si Stephanie ng isang mabigat na karamdaman. Dumapo po sa akin yung German measles po siya, na siyang kadahilanan po ng aking pagkawala po ng aking paningin. Damo ang na kadtuan nga mga doktor. Inaburi kami abroad nga naamo na sa. Umiiyak din kami. Hindi namin kaya sa kalooban namin. So, sinabihan kami ng doktor na delikado ang anak mo. Sa loob ng ilang taon, malaking kasiyahan na sa kanya ang bahagyang liwanag na kanyang naaaninag. Nung kabataan ko po, kinalakihan ko po na ang aking lang po naaaninag, yung kulay po. Favorite color ko talaga yung pink. Pagkalipas ng 2 dekada, tuluyan ng lumubha ang kalagayan ng kanyang mga mata. Unti-unti po yun nawawala sa aking paningin. Hindi ko na po siya na-identify na po. Pero parang nakastuck pa rin on my mind po. Ang kulay. Swollen na siya, both eyes. And kailangan na siyang i-remove. Pag hindi siya po nakuha, may posibilidad po na aapekto siya sa brain ko po. Sinabihan kami nandito ang mata ng anak niyo. Dalhin niyo doon sa doktor para matingnan kung ano kalagayan. Baka may cancer yan. Dinala naman ang asawa ko sa doktor. Mabuti, wala naman. Sa ngayon po, yung nakikita nyo po na mga mata ko is artificial eye po. In God's grace po, tinulungan po ako ng teacher ko po doon sa London, donated by ng mga tao. Bigay po nito yung teacher ko po. And sa awa talaga po at tulong ng Ama, nakamtan ko po siya. Sa kabila ng ganitong sitwasyon, sinikap siyang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Elementary sa ako nagadulong, sugat, dulong kami ni tatay nga duwa. Mahirap talaga. Kasi pag maghatid ako sa eskwelahan ng maaga, ihintayin ko si nanay para siya naman magbantay para magpakain. Ang obra sang bana ko, sang elementary, si Stephanie, waiter lang na sa Brad. Di may lang kung damo lang, pero may customer kay may kami, may pangabuyan, bisan gamay lang. Sa kanyang kabataan,
nasumpungan ng kasipagan sa layuning umunlad ang kaalaman. Yung elementary po, doon ko po natutunan na sa akin po iba. Kasi ang natutunan ko po, the way ko pong magsulat is using braille po. Method po kung paano ang mga blind na kagaya ko pong magsulat at magbasa. Same thing din po kapag sentences, ganyan din. Through touch po, ganyan. Let's say for example, ganito po. This is my name. So, ganito siya magbasa. My name, Stephanie S., my middle name, Magallanes. Sa mga kompetisyon sa pagitan ng mga tulad niyang may kapansanan, ay lagi siyang kalahok. Natapos niyang maningning ang kanyang elementarya. Grade 1 up to grade 6, honor roll gina sa Kaming dalawang nag-ano siya yan, sabit ng medal. Sayang-saya kami. Sa panahon ng high school ay wala na siyang mapuntahan na paaralan para sa mga bulag na katulad niya, kaya napilitan siyang pumasok sa isang normal na paaralan. Hindi niya malilimutan ang kabutihan ng marami sa kanyang mga kaklase. I was treated well po ng mga kaklase ko. Nafe-feel ko po na inaalagaan po ako ng mga kaklase ko. Subalit katulad ng nararanasan ng maraming bulag, hindi siya nakaiwas sa pambubuli ng iba. Mahirap na nga ang kalagayan, dagdag pang pahirap ang nararanasang pang-aapi. Umiiyak kung minsan, sinusumbong ko po sa parents ko. And kahit hindi lamang po nga po sa school kahit po sa mga pinapasyalan kung minsan, kung naglalakad ka po, ganun, kita nila na parang different ka among other po. Pinagtatawan, masakit po. Kahit hindi ko po siya nakikita, ramdam ko po kasi yung feeling na pinagtatawanan ka, kasalubong mo po, which is nakakasakit po ng damdamin minsan. Most of the time, pinapanalangin ko na lamang po sa Ama na ma-survive ko lang po yung mga ganyang moment sa life ko po na medyo mayroong taong nagbubuli, nang uusig sa kalagayan ko po. Pero awa ng Ama naman po, na-survive ko naman po Bukod sa mga kalungkutang nararanasan, minsan ay nawawalan ng hanap buhay ang ama ng sambahayan. Sa isang mahirap na pamilya na kanilang kinagisnan, dumating ang pagkakataon na kanyang iniiwasan. Ang sakit Sinabihan ko sa day, hindi ko na kaya. Mapaaral ka kasi ang trabaho hindi naman regular Kung may catering lang, ganun lang tayo makapira. Tapos umiiyak siya. Siling ko saan tayo makakuha ng pera para matustusan natin sana yung pag-aaral niya. Sabi ko, kung makapira tayo, mag-aaral ka na lang uli. Sinabi po ng tatay ko po na mag-stop daw muna ako kasi hindi na po parang safe sa akin kapag ako lang mag-isa. Dahil wala po ang nanay ko na mag-guide sa akin, hindi niya na po kayang sabayan po ako sa akin pag-aaral. Gustong-gusto ko po talagang mag-aaral. Ang kuya ko po is nag-aaral po noon. He's going into college already, and then ang kapatid ko po, nag-aaral din po siya, pa high school na din po. So, hindi din po kaya ng kapasidad po ng mga parents ko po na pag-aralin pa po ako. Kasi pag ako po ang nag-aral, mas magastos po kasi mayroon po dapat akong guider. Guider ko po, kailangan niya rin po ng makakain, ganun po. And pasweldo na din po. So, isang factor din po at malaking factor po yung kakulangan financially po. Nang mahinto na sa pag-aaral, labis na nalungkot si Stephanie. Matagal po,
matagal ko po talaga siyang inadapt sa self ko po na hindi na ako makapag-aral. Kasi as I've said po, gustong-gusto ko pa talagang mag-aral. And matagal ko po yun, pero hindi po ako nagmukmok. Gusto ko pa talagang matuto. Gusto-gusto ko po. Until now nga po pag mayroon pong mga need ko pong matutunan, still tinututukan ko pa rin po na somehow po, kahit nasa bahay lang po ako, hindi ko po ma-feel yung feeling na left out or behind ka sa ibang tao na may mga pinag-aralan po. Pinaglabanan niya ang mahirap na sitwasyong ito. Nanindigan siyang umasa sa magagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Pinanalangin ko na lamang po yun sa Ama na kahit nandito lang po ako sa bahay, huwag niya akong pababayaan na hindi po mag-stagnant po yung utak ko po sa patuloy po ng pag-aaral on my own po. Ang pangarap ko po sana to be a teacher or work in a radio, something like related po in communication. Every time po na mayroon akong nakakausap na tao, I have conversation with them po and their remarks po is okay po daw ako magsalita when it comes po sa pakikikwentuhan, conversation. Nasisiyahan po ako noon kasi parang na-feel ko po mayroon pa rin akong nalalaman po kahit na nakatigil lang po ako sa bahay. Pagkalipas ng 3 dekada ng pagiging bulag, nagbukas ang isang magandang oportunidad. Mula sa maliit na puhunan ay nakapagsimula siya ng isang negosyo. Ang first ko po na hanap buhay na maituturing po ay yung pagbebenta po ng gift certificate po. Binibili ko po siya sa mall, binibenta ko naman po siya sa mga kakilala ko po, na mga trusted ko pong mga kaibigan, friends of friends po, kumbaga. So, naiipon siya po. Tubo po ng aking business pong ganyan, hanggang sa kalaunan po, medyo lumaki-laki na po siya. Nagustuhan ko po at napili ko po yung ganitong kalakaran po ng business. Kasi po mas magaan po siya para sa akin. Hindi na po ako dapat pa na magtinda somewhere or kailangan kong lumabas ng bahay. Paano naman yung ginagamit yung cellphone pag may messages na dumarating po sa inyo? Ginagamit ko pong cellphone ko pag may gusto akong kausapin na tao or client. It has a voice over po. Ganito po siya. Voice over on 6:48 p.m. So, ganyan siya. May talk. And then, I need to open this. Ang client ko ay nag-message sa akin. Itong sinabi niya. Actions available. So, March 3rd at 11. Ito po. Ging morning. Hindi na magpaya. No. Salazar Ging. Yes. Bing morning mape ko karun wood ko liwit kari nubing. Ang pinakinggan ko kanina is yung client ko. Sabi niya, good morning, magbabayad na ako. Pwede na ba akong mag-renew? Period. Space. Cap T. Cap H. A. N. Ito yung sinend ko sa client ko po. 6:57 U. Good evening Ging. Received go knob. Thank you. Smiling face with smiling eyes and rosy cheeks. So, ganon siya. Pagising ko po sa umaga, kahit proceed na po ako sa konting breakfast lang. Proceed na po ako doon. Hawak-hawak ko na yung phone ko po. Doon po ako nagti-take down notes lahat po ng mga tao na may account po sa akin. Doon ko po nililist on my phone. So when that time comes na ako po ay mayroon na pong income, doon ko po masasabi talaga na ang saya at ang sobrang tuwa ko po sa damdamin na kahit ganito lang po ako, kahit may kapansanan po ako,
Napoprovide ko na po yung needs ng family ko paunti-unti. And nabibili ko na po yung mga gamit ko, personal things ko po, personal needs ko po. Yung una ko pong mga na income po, bukod na po ako para sa pagsamba. Yun ang pinakamasayang moment po ng aking buhay na nagkaroon po ako ng sarili ko pong income dahil mayroon po akong naibubukod para sa ama po. Sa paunti-unti po, din po ako, bili na po ako ng mga pagkain po sa bahay, nakakatulong na po contribute po sa mga gastusin paunti-unti. And yet, mayroon na po kaming ipon po ng kapatid ko po. Nang dumating ang pandemya, naging malaking pagsubok man ito sa marami. Ito naman ang napakagandang pagkakataon sa kanyang karagdagang hanap buhay. Sa awa at tulong po ng ama, doon po mas lakas po yung income ng aking business po kasi mayroon po kasi kaming kakilala. Mayroon po siyang poultry at doon sa Bantayan. Actually, hindi lang siya egg. Dati during pandemic, mayroong mga tuyo, mga dried fish po. So, pinasok ko po yun. Nagre-repack po kami ng tuyo. Pagkatapos binibenta namin. Pagkatapos yung egg po, i-deliver po. Tatay ko po, sometimes po nagdi-deliver noon sa mga sari-sari store po sa paligid. Most of mga tao po nangangailangan ng pagkain at that time. So, mga kakilala namin. And then, sa GC na rin po, doon po, kung ano ang takot ko po noong pandemic, siya naman po yung binigay ng ama, kapalit po. Binigyan niya po kami ng mapayapa at panatag po na kalooban during pandemic po kasi doon po binuhos ng ama po. Lahat niya po ng tulong po sa akin during pandemic po. Naramdam ko po talaga po. Kung may mga tagumpay, alam niyang darating din ang mga kabiguan at ang mga hindi magagandang karanasan. Challenges sa work, marami din po. Mayroon talaga pong tao na masasabi mo na take advantage po when it comes my situation po, ganyan. Ang tulong ko po na ibigay sa kanya, masasabi ko po nakatulong talaga sa kanya po. Mayroon po ganon, hindi na po nagbayad. Sa ganitong kalagayan ko po, kung minsan po, ginagawa mo na nga po yung sarili mo na maghanap buhay para mayroon kang nagagamit, and yet mayroon pa pong taong mahilig na manloko po at tatalikuran na lang pong obligasyon niya pong kinuha niya po sa akin. Pero ang lahat ng yung pinapasa Diyos ko po, alam po ng Ama yun. And sa awa po ng Ama, sa patuloy ko pong pananalig at pananampalataya po at paglapit sa Kanya po, kung ano man pong nawala sa akin, higit pa doon ang binabalik niya po. Alam po noon ng pamilya ko po. Alam po noon ng ama po kung paano ko po siya pinasasalamatan po sa lahat po ng kabutihan niya pong bigay sa akin. Bunga ng kanyang pagsisikap, higit sa lahat dahil sa tulong at awa ng Panginoong Diyos, ang kanyang mapapait na karanasan ay naipihit sa mabuting kapalaran. Sa awa po ng Diyos po, nakapag-ipon po kami ng aking kapatid. Nung nakaipon na po kami, una po muna, tirahan. Nandoon kami sa squatter nakatira. Ang bahay namin, kahit kunting ulan lang, bumabaha. Tagpi-tagpi lang ang dingding. Tapos kung pumupunta kami sa taas. Ang parents ko po, alam ko po yung pagod nila eh. Paano sila po nag-deal sa baha po at sa mga putik po sa paligid. So,
Ayoko po nun na danasin nila habang sila po tumatanda po. Sabi ko sa kapatid ko, hanap tayo ng paraan. At hindi po ako talaga binigo po ng ama. Binigay niya po sa akin yung bahay na pinakahihingi ko po. Pagkatapos ito pong mga gamit, and then later on po yung sasakyan. Naka-acquire po ako ng mga memorial lots po, ganyan. Para po in preparation po para sa amin. 3 po yun. Bayad na po yun. Yun po yung pinaka na happy po ako lately kasi na fully paid ko po siya. Ginawa ko po yun ang pag-acquire po ng mga memorial lots, ganyan. Para po kung sino man po ang unang mamahinga po ay hindi na po parang burden po para sa naiwan po dito. Napapaghandaan ko na po yung posible pong mangyari, ganyan. Sa mga tagumpay na kanyang tinatamasa, kinikilala niya ang napakalaking naitulong ng kanyang matibay na pananampalataya sa magagawa ng Panginoong Diyos. Bata pa lang ay dito na siya hinubog ng kanyang mga magulang. Pagsamba ng kabataan, hindi yan nag-absent. Sinabihan namin siya, huwag natin pabayaan ang ating pagsamba. Diyos na lang ang bata sa atin. Mula po nang maliit po ako, hanggang sa ngayon po, masasabi ko po yung family ko po. Sila pong taga-agapay ko po. Andyan po sila parati po para gabayan po ako sa aking pong pamumuhay po. Bilang may kapansanan, batid niya ang malaking pagmamahal ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, sa lahat ng mga kaanib, kabilang na sa mga tulad nilang may espesyal na kalagayan. Mayroon mga program na idinadaos po yung kapatid na Eduardo po para sa kagaya namin na may mga kapansanan. Malaking bagay po yun kasi sa sitwasyon ba naman po namin, nabigyan pa po kami ng pansin. Marami pong salamat sa pagmamalasakit niyo po, hindi lamang po sa kabuuan ng iglesia po, upang maipanatili po ang samahan at ang paglilingkod at ang pagbibigay niyo po ng payo na siyang nagpapalakas po sa amin. May mga video link po tayo sa ginagawang pagsamba po. At siya po ang nangangasiwa po doon. Binabalikan ko po yung aral na itinuturo po ng kapatid na Eduardo Manalo na huwag kaligtaan po ang pagsamba. Dahil sa pagsamba po, doon po nakukuha yung kapanatagan. Doon din po tinutugon po ng Ama ang lahat po ng panalangin po sa Kanya. Kaya po sa bawat pagsamba ko po, yun po talaga yung inilalapit ko po sa Diyos. Na huwag niya po akong pababayaan dahil yun po yung pinanghahawakan ko po. Sa buong araw na aming nakasama si kapatid ni Stephanie, lalo naming nakita ang kanyang paninindigan at nadama ang kanyang positibong pananaw sa buhay, gaano man katindi ang mga pagsubok na pinagdaanan. Sa tulong po ng Ama, masasabi ko po at maipagmamalaki ko po na never ako hinayaan ng Ama na dumating sa puntong mararamdaman ko po yung depresyon at kawalan ng pag-asa. Dahil pinaparanas po sa akin ng Ama sa tuwi-tuwi na ang kanya pong paggabay at pag-ibig na kailanmay hindi po matutumbasan. Hindi ko po nakikita yung liwanag na literal, liwanag na nagmumula po sa labas. Pero ang liwanag sa aking kaisipan at ang liwanag mula sa aking puso na nilagay at pinapanatili po ng Ama sa aking buhay, hindi po yun mawawala. Bulag man po ang aking kalagayan ngayon dahil wala po akong mga mata. Pero hindi po ako hinayaan ng Ama na mabulag po ang aking pagkatao po. Dinala niya po ako sa totoong
ang uri ng paglilingkod at dito po yun sa loob ng Iglesia ni Cristo. Ang paninindigan ko po sa buhay at sa aking paglilingkod po sa ating Ama ay ang paglingkuran siya po habang ako'y nabubuhay. Paninindigan na kailanman po hindi po mababawi at mawawala po sa akin dahil alam ko, pinanindigan din po ako ng Ama mulat sa pool nang ako'y binigay niya o nilagay niya sa mundong aking kinalagyan po sa ngayon. Ako ay kanyang iningatan, minahal, inalalayan, at alam ko kahit sa mga sandaling hindi maiiwasan po na doon po ang mga struggles, alam ko na riyan pa rin po siya, ang ating Diyos na siyang kumakalinga at kumukup po sa akin.